So, take off na. Photo op number. Woo! Okay, so checkpoint 3. Ha? Nakikilugaw muna ako. Ha? Ayaw yung Mauna na karad kami doon sa Tondol. Kasadang i-give up. Diba naman dali lang naman yun. So, photo ops 2. Doon na sa Tondol. So, update natin na lang mamaya guys. Nagloko yung GoPro. Ayan. So, update natin na lang mamaya guys. Tingnan ko makapag-record pa ako sa sa GoPro. Ayan. So, shoutout pala dito sa mga marshal dito sa checkpoint Anda. Ayan. A few inches later. Okay, so what's up again? Ayan. Huh. Touchdown Tondol. So this is the second photo ops. So after na ito, Mabini. Checkpoint 4 Mabini. Nakapagod. So doon na kami kakain mamaya sa Anda. Ayan, tuloy-tuloy ng biyahe. So hindi na ako makakapag-record kasi nagloko yung GoPro. Lana. Ayan. So shoutout sa mga andito. Shoutout sa mga andyan. May ulit guys. Bounce na kami. Hey guys. Hi! Sobrang hassle. Nagloko yung GoPro. Ngayon, wala na. Hindi ko na makukuha yung mga action. Pero, I will just keep you updated kasi nga, nagloko yung GoPro. Hindi ko na magamit. So ngayon, ito kami sa Anda. Saan pa ba? 2 checkpoints na lang ang kailangan naming puntahan bago matapos tong race na to. Endurance na to. Hindi pala race. Ayan. So, balang gagamitin ko na lang pang vlog itong phone. Okay, so wala na tayong action cam. Ano na eh. Sorry na. Ganun talaga eh. Hindi natin naasahan yung mga ganang pangyayari. So, ayun guys. Hindi ko na lang kayo kasi kumakain kami. Ayos? Yo, busog na siya. Pero ako hindi pa ako kumakain kasi nag-ayos pa ako ng mga bagay-bagay. Ayan. It's been a long journey. Kaya, bale, ang gagawin ko na lang, mag-vlog na lang ako every after checkpoint and photo ops. Ganun lang ang gagawin ko. Wala nang action cam. So sad. Okay, so bye guys. Bones na ulit kami. Shoutout kila ate, ay kila lola. Yan. Napakasarap ng ano nyo, food ninyo. Ayan, bye. Bye ka na rin. Ayan, hello po. Ayan. After na ito, Mabini, Bayambang, and Rosales na. So, stay tuned guys. Oo, marami po dito. So, mamaya na ulit guys. Bye. Okay, so checkpoint number 4. Shoutout sa mga dito. Shoutout po, shoutout. Hello, okay pa? Ayan. Shoutout po sa inyo. Hi po. Ayan. May lawit yan. Anong club po kayo? Kamote. So next checkpoint, Photo Ops Aguilar, Eagle Statue. Okay. Shout out po sa kanila, mga volunteer dito. Ayan. Anong club po? Boso, lalabas sa vlog. Dito na kami ngayon sa Eagle Statue. Photo Ops number 3. And shout out sa mga nandito. Ayan. Shout out po sa inyo. Ayan. Anong club po kayo? Team Suplado. Team Suplado. Kayo po? Team Suplado. Okay. Dalawa na lang. Saint Vincent. Tapos last checkpoint dun sa Kamiling, Bayambang Art. Yun na lang. Tapos okay na. Tapos na. Konti na lang. Balikan ko na lang kayo mamaya guys kapag andun na kami sa Photo Ops ng Bayambang. 2 hours later. Guys, so what's up again? So andito na kami ngayon sa Saint Vincent Ferrer. Ayan, so tingnan nyo, ang taas. So bale picture taking muna kami dito kasi ito yung isa sa mga galing stuntman. So isa ito sa mga photo ops. Mamaya guys, update ko kayo kasi gumagana na ulit tong GoPro. Ayan. Kaway. Dan, doon tayo mag-picture. Pwede nang sumayaw. Wow, stuntman baby. Mga dumarating pa. And it's so nice, ang laki, grabe oh. Na-award na to ng Guinness Book of World Records sa sobrang taas. So balikan ko kasi papunta na kami dun sa pinaka-last na checkpoint. And so ang taas, grabe, ang ganda dito. So nice. Balikan ko ulit kayo mamaya guys. So ayan nga guys, galing na kami dito sa Saint Vincent Ferrer Parish. What? Statue pala. Punta na kami ngayon dun sa last checkpoint.
dun sa may kamiling Bayambang Arc. Shoutout sa inyo mga paps. I'm back on track. Woo! We're back on track. Yes baby. So ayun guys, tuloy-tuloy na tong biyahe namin hanggang sa Kamiling, dun sa Arc. Paps, pagas gas. Ubos na ang aking gas oh. Whew! Pag magpapagas ako ngayon, pangatlong full tank na. Ayan. Ang init. Grabe. Patapos naman na. Last one checkpoint, tapos okay na. Finish line na. So doon na namin makikita kung pangilan kami. So hindi naman kami nag-a-assume ng magiging number 1 kami. Basta chill ride lang. Parang in-enjoy lang namin tong endurance ride na to. Tekan ko na lang kayo ulit mamaya guys kapag andun na kami sa checkpoint. Last checkpoint dun sa Kamiling and Bayambang Arc. Okay, so what's up? Ayan, so last checkpoint na. Sige, barat! Barat! Sige! Sabi lakas ng motor niya, kargado yan ha. So andito na kami sa last checkpoint. Last checkpoint. So shout out sa mga marshals dito. Shout out sa inyo. Shout out. Point. Last checkpoint. Ito na. Kalahin mo yun, natapos namin tong endurance na to. Wait lang guys. So dito na kami sa last checkpoint. So shout out po sa mga nandito. Shout out po. Hello po. Yan. Thank you po. Ayun nga, tapos na. Welcome. Kamiling na yan. Ganun ka naman. Pagkasinan. Kaya nga arc, di ba? Kaya nga boundary, di ba? Ano pa nagsasabi ko dito? Ayan. On the way to finish line na. Init. Pati ka ng picture. Shoutout sa mga doon. Yan akong gas. Hindi na lang pero Pops. Yun. Tapos din. Okay, so guys, huling pagas ko na full tank. Ayan. Nakatapos din ng isang endurance. Yeah. Ito lang po. Ayan. Magkano kaya dito? Premium po yan? Ay. Sige. Hindi ko pala nasabi, no? Siguro huling full tank ko na to. Tapos pwede na akong makuha ng bahay. Okay na? Full tank na yan? Kano boss? Ha? 180. 180. Let's go. 36 kilometers mula dito hanggang sa finish line. 26 kilometers. Here I come. This is 400 kilometers endurance ride. Pero imagine kung gaano kalaki yung nagastos ko sa gas. Kasi nung una
full tank ko is 200. Then pa-full tank ulit ako dito sa may Rosales na ng 150 ulit. Tapos nung pagpunta ng ng Anda, nagpa-gas ulit ako ng 150 yata ulit yan. Grabe, sobrang takaw ng Raider. Pero hindi ko naman bibitinin sa hatak niya. Hataw kung hataw. Lagi akong nasa dulo para nakikita ko sila. Para alam ko kung ano yung pacing. Kasi pag ako mauuna, wala. Ayan. Pasok! Woohoo! Ayan, 26 kilometers guys. Tapos na, finish line na. Yes! Tapos na! Kalain mo yun? Sino magkakalang makakatapos ako ng isang endurance? Thank you so much sa lahat ng sponsor ng Lakbay Pangasinan. May mga parating pa lang. Sobrang solid na experience nito. Sobrang saya. Grabe. Whoop! Singit na naman. Saya. Pasok yan. Woohoo! Papasok yan. Solid. Salis na. Woohoo! Sakit na ng mga kamay ko, parang may cardio na yata. Ikaw ba naman? 9 hours, motor ka ng tuloy-tuloy. Wala na kayo dyan. Basta kami, tapos na. Ang ingay ng aking preno sa likuran. Ayan, so mamaya na lang ulit guys pag sa finish line na ako. So Rosales na nga mga katoto. Katoto J-Mac lang. Ayan, so Rosales na mga paps. Yes! Nakatapos din isang endurance. Yes! Lain mo yan. Andun na yung auditorium Yun, doon. Woo! Tapos din! Wala naman na yatang tao. Ay hindi, saan ba? Doon. Okay, so finish line. Yes, baby. Woohoo! Woohoo! Yes! Finish line. So wakas. So exactly 12:32. Take up kami 4. So tinake lang namin siya ng diba una ko. Kailangan na namin ipacheck yung ayan, spot. So wakas, tapos din. Wala tayong pangalan. Nasaan sila Oo, sige na. Nalatakan dyan photops niya. Nalatamin kanyam. Natividad Santa Barbara Municipal Hall. Santa Barbara. Bali, 4 yan, sir. Sundol. Kayo po. Solo po kayo, solo? Duo po, duo. Yun Ano po pangalan, sir? Aaron Bunaw po. Pang 13 tapaps. Out of 17. Kayo na kayo. 12:36 po. Patingin na lang po ng photo. Thank you. So ito si Sir Zek. Sana lang, sir, yung certificate po. Thank you po. Category naman sa So dito yung mga ibang paraphernalias. So ito yung namin certificate. Picture tapam naman dyan.
Ayan guys, so tapos ng Lakbay Pangasinan 400. So kami ay pang 13. We got our certificates here. This is our certificate. And also we have our patch. So patch. Tapos we're going to take pictures there. Na patunay na kami ay naka-finish. So uwi na rin sila. After nito, pupunta kami kila Papa Lance. Then take off na pauwi. Guwapo! Guwapo! That is your finisher kanina. So andun yung mga sponsors natin. We have Team Foods, Iron Helm, Motofund, Pakintab, de Rosalenyo. What is that? Patay di cellphone ko ni. Ayan, so, kukunin na namin ang yung food kasi nagugutom na kami. Ayan, natin legend. Saan kukunin yung pagkain? Saan kukunin yung pagkain, Paps? Yun sa jeep. Ay, ang pangalan mo, Paps? Pangalan mo? Ha? Benedict. Benedict Marquez. Shout out, Benedict Marquez. Ay, Boss Legend. Ano pangalan mo, sir? Ano pangalan? Rolling. Grabe, ang dami na ano. Halos lahat na ng endurance shout out sa nilihan nyo, sir. So, shout out po sa kanilang lahat. Yan. Hi! Hello! Sir! Nakakagusto yung malamig na tubig. Ayun. Marami pang mga parating. Gusto ng pagkain. OBR. Ni Babs John. Okay, so ayan. Suot na natin yung ating finisher shirt. As a proof na naka-finish na tayo sa endurance na to. So, hanggang ngayon, meron pa rin mga paparating gagawin namin. Antayin namin dito yung Babs Arnel kasi hindi pa yata siya naka-finish. Wala pa siya eh. Tapos after na pupunta kami kila Babs Lance. Papahinga ng konti, merienda, then take off. Ito ko na rin tatapusin yung vlog kasi medyo pagod na rin ako. All in all, it's a nice experience. First time pero pang 13 kami sa mga duo na dumating. Pang 13 kami ni Babs Renan. Suggest ko lang, try nyo din minsan. Bye guys, I hope you enjoy this video, this vlog. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe, please like this video, and see you sa next vlog ko. Ciao! Yes! Sa wakas, naka-finish na rin yung kasama namin. Nangyari!